guys, andito nga pala tayo para ipakita ko sa inyo kung paano magpilit ng air cleaner ng MIUI 125. So nabili ko lang ito is online. Kaya kagandaan nito, washable siya. Ikukumpara natin dun sa stock siya. Stock niya na disposable lang. Yung M3 ko kasi is since 3 years and 6 months, dalawang beses ko pa lang napalitan. So pangatlo pa lang to. So nabili ko siya 420. Ang tatak niya is MP washable air filter. So matitesting natin kung ano yung advantage niya sa disposable na air cleaner na ginagamit ko before. So guys, papakita ko sa inyo. So kung mapapansin nyo is naka gold bolts na ako. Ang stock kasi niya is black screw. So kailangan lang natin gamitin dito is 8mm. So guys, superheroes, some fairy tale place, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Superheroes, some fairy tale place, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Superheroes, some fairy tale place, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Superheroes, some fairy tale place, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. pakikita ko sa inyo kung ano yung dating stock niya na screw. Superheroes, some fairy tale place, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Superheroes, some fairy tale place, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Superheroes, some fairy tale place, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Superheroes, some fairy tale place, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Dating stock niya. Since pinalitan ko siya ng yayamaning gold bolts. So guys, papakita ko na sa inyo kung ito yung stock na air cleaner. So kung mapapansin nyo is medyo madumi na siya, pero pwede pa naman. Kasi siyempre kailangan na natin i-maintain yung linis niya kasi dito lumalabas yung hangin. Saka malimit ko siyang naiibusong sa baha, kaya minsan nababasa siya. So if I remember, siguro nasa years ko na din itong ginagamit. Titingnan natin ngayon ang comparison ng dalawa kapag ginamit natin. So kung mapapansin nyo is doon sa unang gamit natin na air cleaner is mapapansin parang papel lang siya. So malambot lang siya. Malambot lang. So yung bago naman natin is matigas. Kagandahan dito is rubber. Ito rubber siya. Mapapansin natin. So parang guys, ito makikita niyo, pansin niyo. Kaganda nito is stock. Kumbaga ginawa siya para lang talaga sa
MIUI 125 at saka MIU Sol I 125, yung bagong labas ko ngayon. So, kung makapansin nyo is, ito lang siya. Lagay nyo lang siya dito, pasok nyo dito. So, madali lang naman siya. Basta kumpleto lang kayo ng gamit pang kalas. So, dalawa lang naman yung kailangan yung tools eh. Is either, makapansin nyo is, so, makikita natin ngayon kung anong advantage ng bagong air cleaner na washable or sa dati. So, madali lang. Ako mapansin nyo. So, medyo malinis pa naman siya. So, bago natin kailangan na din natin punas-punasan. Siyempre, medyo magabok. Magabok siya. Punas natin kung makapansin. Marami namang lumalabas na brand ng washable air cleaner. Maganda doon yung Koso. Yan. Koso. Ito naman nabili ko is MB. Yan. MB Motor Power. Yan, kung mapapansin nyo. Ito po yung logo. Yan yung logo. Kung gusto nyo bumili, makikita nyo yan yun. Best racing parts for the best rider. 420 lang ito. Washable na siya. Para anytime na maglilinis kayo, pwede mo siyang linisin din compare dun sa disposable. Kasi yung disposable, pero yung disposable naman is, sabi nila pwede din daw linisin. Gagamitan mo lang siya ng gas. Pero, syempre sabi nga, disposable. Ibig sabihin pag disposable, pag madumi na, kailangan ng palitan. So guys, balik na natin sa medyo malinis pa naman siya. So, ganun lang naman siya kadali. Sino?
So dapat dandahan lang kasi maraming nangyayari na nalulustrate yung lagyan ng tornilyo. Kailangan wag masyadong mahigpit, wag masyadong parang dahan-dahan lang. Kumbaga wag masyadong kasi plastic lang siya. Nalulustrate. Basta hindi mo naman kailangan masyadong higpitan. Basta yung alam mo lang na hindi siya matatanggal. Malalim lang. So yan. Ganun lang naman kasimple magpalit ng air cleaner. Yan. Alis sa update ko na lang kayo sa susunod kong video kung ano yung resulta ng bago nating washable air cleaner. So, huwag niyong kalimutan, please like and subscribe my YouTube channel